Pamimeste sa mga manggahan at taniman ng talong, problema ng ilang magsaka sa Hilaga at Gitnang Luzon. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Russell. Diyan malaking dagok para sa ilang magsasaka ang pagtama ng peste sa kanilang mga taniman. Ang ilang magsasaka, hirap daw na maibenta ang kanilang mga aning produkto dahil hindi maganda ang kalidad. Tinamaan ng sisig fly o kurikong ang ilang taniman ng mangga sa La Union, kabilang sa mga tinamaan ng ilang manggahan sa Bawang at San Fernando City. Sa monitoring ng Department of Agriculture, aabot sa mahigit 60 puno ang naapektuhan ng kurikong. Halos hindi marketable, sabihin na natin, dahil may deform, may mga butlig-butlig o mayroong mga rat, may nabubulok. Ayon sa Agriculture Department, may kinalaman ng malamig na temperatura sa pagtama ng peste sa mga taniman. Madalas manong tamaan ng kurikong ang mga manggahan na hindi regular na naesprehan ng pestisidyo. Pinuputakti ng peste ang ilang taniman ng talong sa Baler Aurora na umano'y epekto ng pabago-bagong klima. Umaaray na ang mga magsasaka sa pag-atake ng white flies. Mabilis daw dumami ang mga peste kung malamig ang panahon, kaya ang resulta, inuuod ang mga bunga at natutuyo ang mga dahon ng pananim. Marami kasing kulisap yung mga hayop na kumakain doon sa sinisip-sip yung mga katas ng dahon. Ano sa kabunga. Anong nangyari sa ano? Ayun, namamatay na siya unti-unti. Ano pong Wala nang magiging bunga. Tumigil na yung pagbubulaklak. Apektado ang ilang tobacco farmers sa Bawang La Union dahil umano sa pagkasira ng kanilang mga tanim dahil sa pagtama ng hindi pa tukoy na sakit. Nalalantaraw ang mga dahon hanggang sa tuluyang mamatay ang tanim. Permiso talaga kasi na namumuunan naman kami dito eh. Oo. Meron naman kaming bumibili kami ng pataba, abono. Yung abonong mahal. Nakikipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan ng Bawang sa National Tobacco Administration para mabigyang pansin ang problema ng mga tobacco farmers sa bayan. Sa ngayon, 10 barangay at halos 100 tobacco farmer pa lang ang aktibong nagtatanim ng tabako sa bayan. Nais daw itong palakasin ng lokal na pamahalaan. The rest of the budget, ginalaan po namin sa Farm to Market Road. And then we did a warehouse also for our farmers. Sinisikap ng GMA Regional TV na makuhanan ng pahayag ang NTA. Diyan nakipag-ugnayan tayo kanina sa Department of Agriculture, particular na sa may High Value Crop Development Office, at sa ngayon ay patuloy yung ginagawang monitoring nila para malaman pa yung iba pang lugar na naapektuhan ng kurikong at iba pang peste. Sa ngayon, wala pa silang consolidated data o wala pa yung total damage ng mga naapektuhan ng kurikong. Pero bukod dito sa La Union ay may mga na-monitor din na mga taniman sa Pangasinan na naapektuhan ng kurikong. Katulad dito sa bayan ng Mangaldan kung saan 9 na barangay ang apektado. May mga apektado rin sa bayan ng San Fabian, Mapandan at Puzurubio. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Joan. Maraming salamat, Russell Simorio.